Sarap. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginataang pusit at pritong tilapia. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantangging kapampangan. Manganta na po. Opo mga kapudibit, kaya kung gusto nyo ang aming video mga kapudibit, Please like, share, and subscribe na din. Yes. Ano na tayo? Cheers. Kain na tayo. Hindi, kain na muna tayo. Cheers na. Tilapia. Ang lalaki ng tilapia. Grabe. Sarap ng tilapia. Ang laki ng tilapia ko. Ayan. Mas malaking tilapia ko. Ang unang sumo. Manganta na po. Malinamnam. Siyempre, tilapia. Masarap to. Ayun yung ano, ginataang pusit. Oo. Dapat ano yan, sizzling. Mas masarap yun kung nakasislim plate yan. Napal. Kasi mama napal. Ngayon pa lang, syempre, matitikman na yan. Ay, salamat. Share natin si Bal kasi manganganak siya ng kasal. Oo. Ngayon, sarap. Nakadrush siya. Masarap yan. Meron siyang pepino, bell pepper. Ewan ko kung ano nilagay niya. Ito guys. Sarap. Sarsa pa lang. Kalasan niya yung ano. Yung taberne. Kalasa. Sarap. Sama nga ka namin doon, be. Ay, Bal. Ito. Balik ka. Ang sarap. Ang sarap ng sarsa, no? Sarap. Gusto mo? Nagustuhan mo? Sarap. Tapos nilagyan siya ng luya. Oo, may luya nga. Siyempre, pampatanggal ng Jadi sana eh. Kita yung kilikili ko. Baka sobrang init. Meron kayo makikita ang
Ako limlim. Wow. Napagsandok kita. Ha? Para di kumalimlim. Baka tugtungal do. Ang Yeah. type na pamukha ka. Nga eh. Kanin. Sandok kita. Hindi, abot ko na. Nakasando kasi ako. Sando? Hmm? Manyaman. Mm-mm. Pwede yan kaya niyo. Ay. Sa ating okasyon. Pwede. No? Kumura lang yung ano. Kasi, Isa kasi sobrang mahal yung puset. try nyo, masarap po talaga. Promise. Lagyan yun siya ng ano. Gata. Para hindi na palaging adobong pusit, ne? Yan naman. Anong tawag dyan? Yung iba tawag nila dun sa pinagkainan natin, sisling pusit, ne? Sisling. Kami di na namin sinabi yung sisling pusit. Kasi wala naman siya sa sisling. Nakakasirola siya. Kaya kaserola pusit pala. Nakasirola natin. Pang Korea. Korea tayo. Ano sa'yo? Yung mata natin nakaganon. Tulog ka na pala nun. Nakapikit. Naman. Manyaman na rin din tilapia. Fresh Hmm? kasi sila. Malaki. Fresh. Tapos, ay, meron pa. Meron ko pa. Kanya pa. Naman. Ay, Kapit tayo. Ito yung masarap dyan. Ayan. Asang. Ito pa. Wala. Mamaya ko na sisipin yan. Sarap.
Try nyo na mga Foodie adobo. Ginataang pusit. Ayan, kung nagsasawa na kayo sa adobong pusit or calamares, inihaw na pusit, ayan, ito naman ang itry nyo. Lagyan nyo lang ng gata. Tapos bell pepper, luya, pepino. Ayan, masarap po, promise. Sa next mukbang po tayo mag-shoutout mga Foodie. Dagdagan pa po namin kayo para sabay-sabay na po kayong ma-shoutout lahat. And thank you so much po sa support na po ninyo sa aming review. Siyempre, mag-like and subscribe na po kayo. Mag-comment na din po kayo sa aming YouTube channel at sa Yes. Facebook page. Para lagi kayong namin isa-shoutout mga kapudibis. Kaya hanggang dito na lang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Ha?